Kumpleto ang 10 board members maging ang mga department chair ng sangguniang panlalawigan ng Camarines Sur sa inaugural session Miyerkules ng umaga, Hulyo 6 sa SP Hall Capitol Complex, Pili, Camarines Sur. Pinangunahan ang sesyon ni Vice Governor Sal Fortuna Jr. na sumentro sa mga plano ng kanilang administrasyon kasama si Governor Luigi Villapuerte. Nganyan lang, inauguration session sana, getting to know each other, mga speeches, kang mga pangarap, saka mga plano kang mga bukal, sa kuya, sa kay Governor. Again, I will reiterate, I cannot do this alone. I am humbly here asking for your help. Let's truly put past political allegiances aside for the betterment of the people of Camarines Sur. The election is done. Now it is time to serve. Now it is time to build a better and brighter Camarines Sur. Simula na ayon sa mga bukal ng trabaho at pagtupad ng mga pinangako noong eleksyon. I expect a speedy response and all promises are to be fulfilled during my first term. Tapos naman ang panahon ng politika, panahon na ito para magtrabaho. Inilatag na rin ng gobernador ang mga nais niyang matupad sa loob ng unang 3 taong panunungkulan. Marge Serico, CSN.